Cheers mga OFW dyan. Shout out kay Mike and Miller. Okay. Ang upon. Itinsa. Fried green tomatoes. Cheers. Cheers. Okay lang siya ba? Atypical. Tagalog. Kamatis. Green na kamatis. Murag. Parang talong. Talong yung lasa. Para ng buttered tomato. Cheers mga OFW. Nasa US, Hong Kong, Japan, Saipan. Cheers. Cheers gali. Inom ka. Cheers. Oh, kain tayo. Looking good? Yep. Alright. Say hi. Yeah. Say hi. Ang sanay mo? Reuben sandwich with mashed potato. Yep. Hotdog. Akong hotdog. Chorizo. Knockwurst. Bratwurst. Cheers. Brown porter. Tastes good? Sauerkraut. Mga ikan. Sarap. Maasim na sauerkraut. With mustard. Bakit meron? Walang kanin. Tinagsaing si Julius. Ito yung Reuben ni Julius. May corned beef. Shout out mama niyo. Shout out guys sa taga Cebu. Especially sa Barili. Especially sa Malolos. Shout out po sa taga Chongwa. Before. How are you there? All the people in the world. As well as Yusiman. So right, why can't on there? No rice, no power. Let's bite. Wala. Thank you Lord. Tapos ka na? Yeah, good. Okay. Alam ka sa... Maya ulit. Yep, we're done. Okay. Ano to? Yes. Yeah, chocolate. Cream. Pop. Tingnan mo ito ba eh. Hey. Cheese. Dami no? Dili ka tamis ba? Not bad. Masapahan sa Julius. Social ngayon sa Madda ba? Good to rin. Ito si text-text mo kuya bro. Kaya naman, girlfriend na naman niya. Report. Shout out dyan sa almost sa hospital, special sa hospital. Saan? Isa pa rin ito. Okay, mga gustong pumunta dyan sa Helen, punta kayo dito sa bakery na to. Sarap. What's the name of the bakery? Julius Bake Shop. Julius Bake Shop. You know?
Tulungan mo ko. Di ako- Kamay na kayo. Ang calories na kinakalculate ko yung calories eh. Bakit? Kaya, I'm on a diet, dude. Diet daw siya. Oh. Ano, sa bagel. Bagel. Bagel, hindi bagol. Bagel. Bagel. Social media. Pag Tagalog. Bagol. Bisaya, bagol. Bagol. Ah, Pagbagil. bagel. Pero cream puff to, cream puff. Cheat day, cheat. Kasi pangalan na yung German town? Helen. Helen. Ano naman na yung mga early settlers, history siguro na German and early settlers. Kasunod na. Pagkain naman. Ha? Bye-bye! Bye-bye. Bless us, O Lord. Bless us. Amen. Oh! Isda! Nabali naman. Gibali na ito. Ah! Sinigang! Ano sinigang? Ah. Kumba! Yeah! Vlogger is kanina. Manamay ang buang ma. Sinigang na ba? Sinigang sa gabi na. Oh, pa-shoutout naman natin ka Cebu. Marilyn Cebu, Malolos, okay ha? To our barangay captain. Si Kuan, Bud, mataga Danilo ibabaw Papaya. niya. Taga Taga Daw kuha na yung magikay. Magigay. Kuha din eh. Ano naman yung mukbang. Oh, tambok. Tambok. Mura magkaming duha ng ako na. Hala. Tawa ng redneck Bisdak eh. Picturing na yun eh. Oh, picture ring. Ah. Kami napakasarap. Ako muli na ko balayta. Na may skabit sige hatag tong uyab ni Taling. Uyab lagi kaya sa buang. Ni-request pa na kayo rice dala. Dali tag lutong rice. No man. Ikaw mo kaon. Nalingaw ka na kanta. Panasampin kayo ni Bot. Oh, manasang Pinoy. Ah, kanin. Anin na. Yan, kanon good. Makuha ka redneck Bisdak na vlog. Oh. Ano na, isda. Ah. Ano? Muna na gano'n na. Diyan, magluto ako balik. Oh, malamukaon yung Bot pero dilinsan pa kayo mo demand ko ba? Di na yung Magluto ako balik. Pwede na po. Brag ka. Panit. Maiko ko. Mark and Miller ba? Ay, doon yun Mark and Miller. Oh. Hinahinga ka niya. Ano nga ba, Bot? Umba Bisaya ba? Oh. Kaon ta. Iko po tayo Bot. Kadisol po kita Bot yun. Yes, pwede ka may kung yes, viral lang na yung kinaon. Kami sinigang na. Lami. Lapot ba? Like- Kasi salita niya. Eggplant ko yan na. Ito na rin yung buto. Ikom na ka do. Kurot yung rice. Sabi na ako, diet ay. Buwan ako nagla. Last time katong nangaon ta dere. Kung sa kaldero nakuha. Lesson learned, siguro na ako. Takubog siguro. Kuyawan ko itong iskabitsi nila kaya wali kaon mga babae ba? Hilo siguro yung buang ay. Lumay ba? Sila ito, koste ka mong imnan ba? Kaya kahurot mo itong mga pila ka baso. Tapas ang rice, believe ba ako. Hindi ko itong sa ningot. Wala mo ipanood to. Oh, paalam na tayo. Paalam. Oh, cheers. Oh. Mga OFW dyan. Pa-shoutout naman mga tol. Mike and Miller. Ha. Kain. Cheers. Iba naman. Heineken. Oh. Paalam.